Good morning sa inyo mga ka-idol. Andito na naman si Kuya Vince magbabalik ngayon. Tayo ay magluluto ng isang recipe na nire-request ng ating kaibigan na si Boski. Ayan, shout out sa iyo dyan. Sana manood ka nito. Ito na yung request mo. Chicken curry ang ating lulutuin ngayon. Tara, samahan niyo ako sa aking pagluluto. So ayan mga ka-idol, maglalagay tayo ng mantika pang natin prito sa ating carrot. Unahin natin pagprito yung ating carrot. Sunod natin yung patatas mga ka-idol. Sunod natin ilagay yung ating bell pepper mga ka-idol. Red and green bell pepper. Ayan. So ayun mga ka-idol, tanggalin muna natin ito. Saka tayo mag-isa ng bawang at sibuyas. Una natin ilalagay mga ka-idol, ayan, sibuyas. Isang buong sibuyas mga ka-idol. Sunod yung ating bawang mga ka-idol. Sibuyas. Halo-haloin. So, susunod natin yung kamatis. Ayan, maglalagay tayong kamatis. So, ayan mga ka-idol, maglalagay tayo ng curry powder. Ayan. 1.5 yan. Tablespoon mga ka-idol. Lagyan natin. Sama natin sa gisa para bumango. So, ilalagay na natin yung chicken natin mga ka-idol. Dapat maglalagay tayo ng sili mga ka-idol, kaso hindi makakain yung anak ko kaya hindi na muna natin lagyan. Ayan. Halo-haluin lang natin. So maglalagay tayo mga ka-idol ng asin mga ka-idol. Sunod natin yung paminta natin mga ka-idol. Haluin natin. Halo-haluin lang muna mga ka-idol. Kaya pabayaan muna natin silang mag-isa. Pan muna natin mga ka-idol. At hinaan yung apoy yan. Ayan mga ka-idol, mga 3 minutes. Kung ilalagay muna natin gata mga ka-idol, yung pangalawang piga yan. 1 cup yan mga ka-idol. So ayan mga ka-idol, after 15 minutes, lalagay na tayo ng purong gata mga ka-idol. 1 cup. Ayan. Lagyan na natin. Haluin natin mga ka-idol. So ayan mga ka-idol, ilalagay na natin yung ating gulay. Para maluto pa siya ng konti. Maglasa dun sa ating curry. Haluin natin.
Pakuluan muna natin ng mga 3 minutes. Pabot pa ng konti. So yun mga ka-idol, luto na yung ating chicken curry. Ipahin na natin. Yan. Ilalagay na natin sa ating pinggan mga ka-idol. So ayun mga ka-idol, luto na yung ating chicken curry. Yan. Hello ngayon guys, kaya kumakain kami. Ayun, buskeb. Kain tayo. Tirahin na natin to lahat. Tira. Tira mga ka-idol. Talaga. Masarap ba yung niluluto natin? Yummy. Kaya mo to magluto sa inyo mga ka-idol. Mapaparami ka ng kain ng kanin. Sarap i-partner sa kanin. Kaya magluto na kayo ulit at mag-subscribe. Subukan nyo lang to at masasarapan kayo, mapapapak nyo pa to. Tapos na yung sinabi ko eh. Sana huwag kalimutang mag-subscribe. Apa, huwag kakalimutan lagi mag-subscribe. Subscribe kayo sa aming vlog. Tsaka pakiclick na rin yung notification bell para updated kayo sa aming mga latest video mga ka-idol. Mukbang na tayo.